welcome back to my channel! So yun na nga po guys, muli na naman po tayo nagbabalik. At sa ating pagbabalik guys, meron po ulit tayong ka-online collaboration, si Kris Sia. Si Kris Sia po is Filipino Mukbang guys. Para mas makilala po natin siya guys, ito po ang kanyang YouTube channel, Pasok! Lechon ng Cebu. Masarap. So, yun na nga po guys. Nakita nyo naman po ang video ni Kris Sia, di ba? Ng ating kabsat. Ito po ang kanyang YouTube channel guys. Pakipuntahan po ito. I-click ang subscribe button, notification bell para ma-update kayo sa kanyang mga mukbang videos. Talagang nakakatakam. Meron siyang putok-batok, meron siyang gulay. Lahat ng hinahanap nyo guys nandun sa channel ni Kris Sia. Talagang takam na takam ako, lalo na pag sinigang yung kinakain niya. So yun guys, ito nga po, ang inihain ko po sa inyo ay pritong manok. Isang buo po yan. Hindi tayo dito ng gravy. Nag-crave kasi ako sa chicken guys, dahil pinanood ko ang mukbang ni Mark Anthony Kaing kanina. So yun na nga guys, simulan na po natin kumain dahil gutom na po ako. Anong oras na is? 1:58. Magtuto na. Pinatulog ko pa po kasi yung baby ko. Talaga yung may pastropa eh. Kain na tayo. Namiss ko to. Namiss ko magmukbang. Nagpart. Una subo po para sa inyo. Kris Sia, kabsat. Kain po. Maraming. Gusto tayo ditong kanin. Malinis po yung mga kamay natin guys. Hindi ko po alam kung mauubos ko ito. Lagi naman eh. Hirap talaga pag mag-isa ka lang kumakain. Papaya. Wala akong lalagyan ng butong.
talaga kumain pag gutom. Ano atay, bago ko sa kanin. Kris Sia guys ha, si ating kabsat, Kris Sia. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang kanyang YouTube channel. Napakagaling na mukbanger po niya. Simula 2018 ata or 2019, pinapanood ko siya. 2019 din. Basta pag nakita ko kasi meron siya upload, lalo na pag sinigaw. Click agad. Kaya lang, ngayon kasi, lalo na ngayon dito sa nilipatan namin, mahina po ang data, signal. Kailangan naka-wifi. Wala pa po tayong pang wifi, kaya nakikiconnect muna kami sa kapitbahay. Balat. Kaya hindi po ako nakaka-attend sa mga premiere ng ating mga kapwa mukbangers, Filipino Mukbangers. Lovers party. Kaya parang may urain ng breast part. Sarap panoorin si Kris Sia guys. Lalo na ngayon, kasama niya si Ate Rose. Sila hindi ako makapaniwala na pumayag siyang magko-collab kami. Swerte natin guys. Bala ko sana
crispy pata, kaya bagnet ganun. Kaso di napasok ng budget. Next time. Sana magkaroon pa ulit kami ng collab ni Kris Sia. Kabsat, baka naman. Nakakaumay pag puro breast part. Ako talaga pag kumakain ako ng chicken, gusto ko lagi thigh part. Kayo po ba? Thigh part number 1. Ito na naman tayo. Kami matitira na naman tayo, guys. Parang nararamdaman ko na yung busog. Kaya kasi kumain pag may sipon, no? Ewan ko ba ba't ako nagkasipon? Sa bahay lang naman ako. Grabe, parang nabubusog na talaga ako. Parang hindi na ako nagkanan. Kris Sia, guys, ang ating kabsat. Subscribe and then click the notification bell para ma-update kayo sa kanyang mga mukbang videos. Pati na rin si Ate Rox, Eat with Rox. Nandito rin yung kanyang channel yan. Excuse me. Hindi kayo magsisisi, guys. Pero malamang, galing na kayo sa channel niya bago sa akin. Kaya mas kilala siya kaysa sa akin. Nakakautak talaga yung breast part.
Kala ko maubos ko ngayon. Malabo. Siguro kung ka-ate ako, ubos yung kanin. Kanin din. Marami ate yung kuha ko sa jam dahil lang sa ipon natin. Oo. Last ko na ata itong pakpak. Kris Sia guys ha. Ang ating kabsat. Subscribe and click the notification bell. Sobrang thank you po, Kris Sia. Kabsat. Namimiss ko na naman yung mga premiere. Yung tol ba kayo kumain ng wings? Natanggal nyo muna yung dalawang buto. Para isang subo lang na. So yun na nga po guys, dito ko na po ito tatapusin dahil nabusog po ako. Hindi ko po alam dahil ba sa soft drinks o dahil dito sa sipon ko. Basta busog na po ako guys. Pasensya na po, hindi na naman po natin naubos. Pero, huwag po kayo mag-alala dahil kakainin ko naman po yan mamaya. Pwede po yan gawing dinner, di ba po ba? So yun na nga po guys, maraming salamat po Kris Sia, ang ating kabsat. Paki-visit po ang kanyang YouTube channel, Kris Sia, at si Eat with Rocks, si Ate Rocks. Click nyo po ang kanilang notification bell para ma-update po kayo sa kanilang mga mukbang videos. Yun na nga po guys, maraming salamat po sa pagnood nitong mukbang video na to. Sana po masundan po natin to agad. Sana Lord. So yun na nga po guys, please don't forget to like, comment, and subscribe on my channel and click the notification bell for more updates and for more mukbang videos. So hanggang dito na lang guys. See you on my next vlog. Bye! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright.